Alhamdulillah, alhamdulillah wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, magandang hapon po sa aking mga kapatid sa Middle East, sa Saudi Arabia, at magandang madaling araw o hating gabi sa aking mga kapatid sa Pilipinas. Ang aking pong tatalakay ngayon na pinamumunuan po ng ang programang ito na pinamumunuan po ng E-Dialogue PH. Ang tatalakayin ko po ngayon ay ang tungkol po sa pagsabi o pagbigkas natin palagi ng Insha'Allah. Ito po ay madalas nating naririnig, pati po hindi Muslim ay nagbibigkas na rin ito, itong salitang Insha'Allah. Ito po ay napakahalaga. Ang pagsasalita po ng Insha'Allah ay napaka-importante, napakahalaga sa isang tao, sa isang Muslim, sa kanyang pang-araw-araw. Ano ba ang ibig sabihin ng Insha'Allah? Ang ibig sabihin ng Insha'Allah ay kung nanaisin ng Allah. Kung nanaisin ng Allah. Marami sa atin sa panahon natin ngayon na hindi alam ang salitang to. Minsan, pag mayroon siyang pupuntahan, makikipagkita sa kanyang kaibigan, pupunta sa kanyang trabaho, nakakalimutan niyang sabihin ang Insha'Allah. Nakakalimutan niyang sabihin ang Insha'Allah. Sasabihin niya, okay, papunta na po ako dyan. Tapos nakalimutan niyang sabihin ang Insha'Allah. Huwag ka mag-alala, bukas babayaran kita. Nakalimutan niyang sabihin ang Insha'Allah. On the way na po ako. Nakalimutan niyang sabihin ang Insha'Allah. Di ba't marami tayong nakikitang ganito? Walang Insha'Allah sa kasunod ng kanyang salita. Obserbahan nyo, hindi ba't sa 100% ng mga Muslim, pasensya na po, sa panahon natin ngayon, kapag sila ay nagsasalita sa future, sa kinabukasan, bukas, sa sunod na linggo, sa sunod na buwan, sa sunod na taon, o anumang mga gagawin niya, kinabukasan o mga schedule, mga plano, mga appointment, hindi nila naaalala ang salitang Insha'Allah. Nakakalimutan talaga nila yung salitang Insha'Allah. Alam niyo ba yung pagsabi ng ganun, yung nakakalimutan mong sabihin ng Insha'Allah, ayaw na ayaw ng Allah. Ayaw na ayaw ng Allah subhanahu wa ta'ala, ikaw kapatid, maging sa sarili ko na po at kasama na po kayo. Ayaw na ayaw ng Allah subhanahu wa ta'ala na magsalita ka, na gagawin mo ito bukas. Papunta na po ako dyan. Babayaran kita. Gagawin ko ito bukas, next week, tapos walang Insha'Allah. Ayaw na ayaw ng Allah subhanahu wa ta'ala ang bagay na yan. Pinakaayaw ng, isa sa pinakaayaw ng Allah subhanahu wa ta'ala. Bakit? Bakit ayaw ng Allah? Nasisigurado mo bang mabubuhay ka mamaya? Nasisigurado mo bang mabubuhay ka bukas, next week, next month? Masasabi mo bang mabubuhay ka at magagawa mo yun? On the way ka nga. Papunta ka sa kaibigan mo, papunta ka sa trabaho, o makikipagkita ka sa kasamahan mo, pupuntahan mo siya para bayaran, para ibigay ang kanyang hiningi, o anumang mga transaksyon na iyong ginagawa sa susunod na araw o mamaya, huwag mong kakalimutang sabihin ang Insha'Allah. Ito ang marami wala sa atin yung Insha'Allah. Tulad ng sinabi ko kanina, ayaw na ayaw ng Allah subhanahu wa ta'ala na magsabi ang tao ng walang Insha'Allah ang karugtong ng kanyang sinabi. Di ba't marami sa panahon natin ngayon ang gumagawa niya, walang Insha'Allah? Marami sa atin, sa panahon natin ngayon, na nawawala na ang salitang Insha'Allah. وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ مَاذَا تَكْسِبُ غَدًا
walang ni isang nilalang, pati ang anghel. Ikaw, walang nakakaalam ano ang mangyayari bukas. Pero tuturuan kita paano mapadali ang payo ng Allah sa atin, para mapadali sa atin na matupad ang ating gagawin kinabukasan. Next week, huwag mong kalimutan magsabi ng inshallah. Huwag mong kalimutan magsabi ng inshallah. Dahil oras na hindi mo sinabi ang inshallah, madalas yan hindi natutupad. Madalas hindi natutupad. Pero pag sinundan mo ng inshallah ang iyong sinabi, hindi ko naman sinabing sigurado matutupad, pero tutulungan ka ng Allah na matupad. Dahil lahat ng nangyayari sa mundo, sabi ng Allah, innama amruhu ira idha arada shay'an ay yakula lahu kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'an. Katotohanan ng Allah subhanahu wa ta'ala na kapag mayroon siyang nais na gagawin, sa kanya babalik lahat. Mayroon siyang nais na gagawin, yung gagawin mo bukas, pag hindi kininais ng Allah, pasinsya na, hindi yan ibibigay sa iyo ng Allah. Subhanallah, sa panahon ng propeta sallallahu alaihi wasallam, sabi ng mga Hudyo sa mga Quraysh, sa mga hindi Muslim, sa mga hindi mananampalataya, gusto niyo bang subukin kung si Muhammad ay tunay na sugo ng Allah? Tanungin niyo sa tatlong tanong. Tanungin niyo sa tatlong tanong. At kapag nasagot ito ng ni Muhammad, katotohanan na si Muhammad ano? Sugo at propeta. Kapag nasagot niya ang tatlong ito, sino ang nag-utos sa mga Hudyo na itanong ang tanungin ang propeta sa tatlong tanong? Sino nagtanong? Ang mga Hudyo. Dahil ang mga Hudyo, mga kapatid, alam nila, nasa libro nila ang mga katangian ng propeta. Pero talagang matigas talaga ang kanilang mga puso. Kaya inutusan nila ang mga Hudyo, ay ang mga Quraysh, ang mga nakatira sa Makka, na tanungin niyo ang propeta Muhammad, ang tanungin niyo ang si Muhammad na anak ni Abdullah, ng tatlong tanong, na kapag nasagot niya ang tatlong tanong na ito, siguradong siya ay propeta. Subhanallah, alam na mga Hudyo yun, pero talagang gusto lang talaga nilang ibagsak si propeta Muhammad. Pumunta ay yung mga Quraysh kay propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siyempre yung mga tao sa time na yan, bagong yakap sa Islam. Kunti pa lang ang kaalaman nila sa Islam. Sabi nila, Muhammad, kung talagang ikaw ay isang sugo, meron kaming tatlong tanong. Ano yung ipinag-utos ng mga Yahudi, ng mga Hudyo, ng mga Jews, doon sa mga Quraysh na itanong sa propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tatlong tanong? Una, manir roh. Manir roh. Sino ba yung kaluluwa? Sino ba yung kaluluwa? Pangalawang tanong, sino yung mga binata? Yung fityatun. Yung mga binata na nawala na ang balita tungkol sa kanila. Pangalawang tanong, sino yung mga binata na nabanggit pero wala nang balita sa kanila? Wala nang balita sa kanila, yung mga binata na yun. Pangatlo, sino yung rajulun tawaf bainal mashriq wal maghrib? Sino yung lalaki na iniikot niya ang mundo mula silangan hanggang kanluran? Sino yung lalaki niya? At ang kapalit ng tanong nila kung masasagot ni Propeta Muhammad ay yayakapin nila ang Islam. Si Muhammad sallallahu alaihi wasallam excited, si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tatlong tanong. Yayakap sila pag nasagot ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pag nasagot ni Propeta Muhammad ang tatlong tanong, subhanallah, yayakap sa Islam ang mga Quraysh. Pero alam naman natin ang mga hindi Muslim, puro kasi nungalingan, hindi tumutupad sa usapan, pero dahil ang propeta sallallahu alaihi wasallam excited na malaman o maibigay ang kasagutan sa kanila, sabi niya sa mga Quraysh,
o kaya excited si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yumakap sa Islam itong mga Quraysh, tatlong tanong lang naman ang kailangan niya nasagutin. Pero hindi, alam ba ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang tanong, ang sagot sa katanungan sa oras na yan? Hindi pa niya alam. Kaya ang sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bumalik kayo bukas, wa sa'ukhbirukum gadan, Sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bumalik kayo bukas at sasagutin ko ang inyong katanungan. Ano yung katanungan kanina? Sino yung kaluluwa? Sino yung mga binata na nawala na ang balita tungkol sa kanila? Sino yung lalaki na umiikot sa mundo, sa kalawakan? O kaya umiikot sa mundo, wala silangan hanggang kanluran. Yan ang tanong na nagmula saan? Nang galing sa Hudyo para subukin ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kung siya ay tunay na propeta, pero hindi yan ang layunin ng Hudyo upang pabagsakin si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Excited ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masagot kinabukasan. Sabi niya, bumalik kayo bukas at sasagutin ko kayo bukas. Kinabukasan, subhanallah, dumating ang mga Quraysh. Nasagot ba ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hindi niya nasagot. Kinabukasan, hindi nasagot ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naghintay si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng revelasyon. Naghintay ng wahi mula sa Allah. Walang dumating kinabukasan. Hindi nasagot ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang sagot. Bakit kaya? Bakit hindi nasagot ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sabi naman Quraysh, ya Muhammad, asan ang sagot? Asan ang sagot? Sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bumalik kayo bukas, sasagutin ko kayo. Bumalik kayo bukas at sasagutin ko kayo. Kinabukasan, nasagot pa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam yung tanong ng mga Quraysh na itinuro ng mga Hudyo, subhanallah, hindi nasagot. Hindi nasagot ni Propeta Muhammad. Alam niyo ba kung gaano katagal na naputol ang revelasyon kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa sitwasyong ito, sa kwentong ito? 20 days, 20 araw, walang revelasyon na bumaba kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walang dumating na wahi, walang dumating na revelasyon kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa loob ng 20 days, sa loob ng 20 araw, hindi dumating ang wahi kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yung mga bagong yakap sa Islam na mga sahaba, nagkaroon ng problema. At ang sabi pa kanila, parang nagkaroon sila ng duda kay Muhammad sallallahu alaihi wasallam kung siya ba ay propeta. Bakit? Sinasabi niya kasi bukas, bumalik kayo bukas. Umabot ng 20 days, hindi nakasagot ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nagduda siyempre yung mga sahaba, yung mga bagong yakap sa Islam, dahil sa hina ng kanilang pananampalataya, nagkaroon sila ng duda kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. After 20 days, ibinaba ng Allah yung ayah para pagsabihan si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ano sabi ng Allah? وَلَا تَقُولَنَّ لِشَيْءٍ إِنِّي فَاعِلٌ ذَلِكَ غَدًا. Muhammad, wag na wag mong sisiguraduhin na gagawin ko ito bukas. Wag na wag mong sasabihin, kapatid na nakikilig ngayon, wag mong sasabihin gagawin ko bukas. Bibigyan kita ng kasagutan bukas. Babayaran kita bukas. Magkikita tayo mamaya. Undawin na po ako, kapatid. Mali po yun. Mali po yun. Illa ayyasha Allah. Maliban lang kung nanaisin ng Allah. Ano ang nakalimutan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hindi niya nabanggit ang salitang insha Allah. Sinabi lang niya sa mga Quraysh, bumalik kayo bukas, walang karugtong na insha Allah. Walang karugtong na insha Allah. Kung dinugtungan lang nawa
ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam yung kanyang sinabi sa mga Quraysh na bumalik kayo bukas, insyaallah bukas na bukas din. May sagot sila. Pero 20 araw, hindi nakasagot si Propeta Muhammad na putol ang wahi sa loob ng 20 days dahil lang sa insyaallah. Ikaw pa kaya? Si Muhammad nga hindi bumaba, hindi nagpadala ang Allah ng wahi. Ikaw pa kaya magsasabi ka sa kapatid mong babayaran kita bukas, next week? Kaya madalas na hindi mo natutupad dahil nakakalimutan mo na ang lahat ng pangyayari ng buhay natin sa pang-araw-araw at sa susunod na linggo ay nasa takda ng Allah, nasa pagnanais ng Allah subhanahu wa ta'ala. Yan ang nakakalimutan natin. Ayaw na ayaw ng Allah na magsabi ka sa sarili mo na gagawin mo bukas, gagawin ko ito next week, babayaran kita, pupuntaan kita next week, magkikita tayo next week, kung anumang mga plano mo sa buhay, tapos nakakalimutan mo ang salitang insyaallah. Ayaw ng Allah yan. Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga, hindi bumaba ang revelation sa kanya. Ayon sa hadis na sahih, si Prophet Sulaiman, si Propeta Solomon, o sa Christian is si Solomon, mayroon siyang 100 na asawa. Mayroon siyang 100 na asawa. Si Prophet Sulaiman alayhi salam, alam naman natin si Propeta Sulaiman na ibinigay na sa kanya ng Allah lahat ng kapangyarihan. Kumbaga, nakakausap niya lahat sa mundo. Nakakausap niyang langgam, nakakausap niyang tiger, lahat ng hayop nakakausap niya. At ang pinakamatindi kay Prophet Sulaiman, pati ang hangin ay kanyang sundalo. Ang hangin ay kanyang sundalo. Na kapag ang hangin ay naging sundalo mo, ano pa ba ang mapaminsala na nilikha ng Allah sa mundo? Hindi ba ang hangin? Hangin ang pinakamapaminsalang nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ano sabi ni Prophet Sulaiman? La'atufanna hadihi laylati binisa'i fakullu wahidatin minhunna fata'ti gulaman farisan tujahidu fi sabilillah. Sabi ni Prophet Sulaiman nung gabing yun, iikutin ko ang aking mga asawa. Iikutin ni Sulaiman ang kanyang 100 na asawa. Iikutin, ibig sabihin, makikipagtalik si Sulaiman sa kanyang mga asawa sa gabing yun at sinigurado niyang magkakaanak sila ng bawat isa ng lalaki na magiging mujahid. Makikibaka, magiging matapang, tagapagtanggol ng Islam, isang magaling sa kabayo. Sinabi ni Prophet Sulaiman sa gabing yun, 100 na babae iikutin niya sa gabing yun. At sinigurado niya sa sarili niyang bawat isa sa kanila ay magkakaanak ng lalaking matapang at magtatanggol sa Islam. At magaling sa kabayo. Subhanallah mga kapatid, nung dumating ang kabuwanan, isang babae lang doon sa 100 ang nabuntis. At nung mga nakpa ayon sa hadith, nispu gulam, kalahati ng tao ang kanyang katawan. Kalahati. Ibig sabihin, may kapansanan pa. Bakit hindi natupad ayon sa hadis na sahih ang sinabi ni Prophet Sulaiman? Nakalimutan naman niyang sabihin ang insya Allah. Nakalimutan ni Prophet Sulaiman magsabi ng insya Allah. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, kung sinabi lang ni Prophet Sulaiman ang insya Allah, yung 100 asawa niyan, siguradong magkakaanak sila ng 100 lalaki na magtatanggol sa Islam. Pero nakalimutan ni Prophet Sulaiman na magsabi ng insyaallah. Ito yung mali sa atin ngayon. Nakakalimutan natin sabihin palagi ang insyaallah. وَمَا تَشَاءُونَ إِلَّا أَنْ يَشَاءَ اللَّهِ. Sabi ng Allah, wala sila, hindi nila kayang gawin ang kanilang nanaisin maliban lang kung nanaisin ng Allah. Hindi nila kayang gawin ang gusto nilang gawin maliban lang kung nanaisin ng Allah. Kaya kapatid, huwag mo kalimutan magsabi ng insyaallah. Meron akong idadagdag sa inyo na batas na para magkaroon kayo ng kaalaman. Alam natin na minsan malihilig tayo sa panata. Kasi pag halimbawa kapatid, mag nagsabi ka na pangako, yung mga panata, sasabihin mo sarili mo na kapag ako ay pumasa sa exam o kaya pag ako ay pumasa sa board exam o anumang mga panata ang gagawin mo sa sarili mo.
At kapag natupad yun, at kapag natupad yung bagay na yun, o kaya yung bagay na yan ay hindi mo natupad, ang panata na yan, magbabayad ka. Merong kafara. Halimbawa, kung ano mang panata, ang panata mo na pag nakapasa ka sa board exam, ay magpapakain ka. Pag nakapag-asawa ka, sabihin natin na bibili ka ng, bibilihan mo yung mga mahihirap ng 1,000 manok. O kaya sasabihin mo na kapag nakapagtapos ka ng pag-aaral, ay magbibigay ka ng 10,000. Kapag hindi mo nagawa ang panata mo na yan, kapag hindi mo nagawa ang panata mo na yan, may kabayaran. Kapag hindi mo nagawa ang panata mo na yan, ay may kabayaran. Hindi ba't maraming namamanata, nangangako sa sarili, sa Allah subhanahu wa ta'ala, pero hindi niya natupad? Sabi niya, wallahi, sasabihin mo pa, wallahi, sumpa man sa Allah, hindi ako pupunta sa palengke na yan. Meron pang magsasabi na, wallahi, hindi ako sasakay sa sasakyan na yan. Sasabihin mo pa, wallahi, hindi ko kakausapin ang taong yan. Sasabihin mo pa, wallahi, hindi ako dadaan sa daanan na yan, pero nagkamali ka pa rin. Dumaan ka pa rin. Pumasok ka pa rin sa bahay na yun. Kinausap mo pa rin. Sumakay ka pa rin. Ginawa mo pa rin. Kapag nagawa mo yan, at nagsabi ka ng ganun, may kabayaran po yan. Sabi ng Allah sa Quran, لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان فكفارته إطعام 10 من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة فمن لم يجد فصيام 3 ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم واحفظوا أيمانكم. Anong sabi ng Allah? Kapag namanata ka at hindi mo nagawa ang iyong panata at hindi mo naisakatuparan ang iyong panata, kailangan mong magpakain, sabi ng mga ulama, فَإِطْعَامُ 10 مِنْ أَوْسَطِ مَا تُطْعِمُونَ أَهْلِيكُمْ. Kapag hindi mo nagawa yung panata mo na yun, pangako mo na yun, hindi mo naisakatuparan, kailangan mong magpakain ng 1 na ang bigat, kumbaga sa bigas, ay 1.5 kilo. 1.5 kilo ang ipapakain mo sa bawat 1 na ang dami nila ay 20. Ay ang dami nila ay 10. Yun ang kabayaran, una. Okay, hindi mo kaya magbayad. Aw kiswatuhum. Pangalawa, bigyan mo sila ng damit. Anong uri ng damit, Ustad? Yung damit na sapat ng gagamitin nila sa pagsasala. Hindi naman pwedeng bigyan mo ng short pant, hindi naman pwedeng bigyan mo ng t-shirt, hindi naman pwedeng pagsala yun. Pwede mo silang bigyan ng 1 abaya, pag babae, pwede mo rin bigyan ng top, yung para sa lalaki. Importante, damit na pangsala. 10, bibigyan mo yung 10. Okay, hindi mo rin kaya. Tahriru raqaba, magpalaya ka ng 1 alipin. Magpapalaya ka ng 1 alipin. Okay, hindi mo rin kaya. فَمَنْ لَمْ يَجِدْ فَصِيَامُ 3 Hindi mo pa rin kaya na yung 3 yun, hindi mo kayang magpakain ng 10 mahihirap na bawat 1 ay 1.5 kilo na bigas. Hindi mo pa rin sila kayang bigyan ng damit, pangsala. Hindi mo pa rin kaya magpalaya ng alipin, mag-fasting ka ng 3 days. Pag may panata ka na hindi mo natupad. Tulad ng sinabi ko kanina, panata mo na kapag nakapagtapos ka, magpapakain ka. Kapag nakapagtapos ka, i-treat mo yung mga kaibigan mo. Kapag nakapasa ka sa exam, ay magbibigay ka ng 1,000. Pag hindi mo na isakatuparan ang iyong panata, ito po yung mga kabayaran na sinabi ng Allah sa Quran. Magpakain ka ng 10 mahihirap na bawat 1 ay 10 kilo, ay 1.5 kilo. Pag hindi mo kaya, bigyan mo sila ng damit. Kahit sino pong mahirap, bigyan mo sila ng damit na pwedeng pangsala. Ibig sabihin, Muslim ang bibigyan. Muslim. Pangatlo, magpapalaya ka ng alipin, pero sa panahon natin ngayon, walang alipin. Pang-apat, pag hindi mo pa rin kaya ang 3 na to, mag-ayuno ka ng 3 araw. Okay. Paano pag yung namanata, kaya ko nabanggit to para may pasok natin yung topic natin ngayon. Minsan namanata ka, sabihin mo, pag ako nakapagtapos,
bibigyan ko ang bawat isa sa inyo ng 1,000 pesos. Tapos sinundan mo ng insha Allah. Sinundan mo ng insha Allah. Pag namanata ka at sinundan mo ng insha Allah, sabi ni Ibn Qudama, pahuwa bikhiyar. Hindi ka magkakasala pag hindi mo gagawin yan. Hindi ka magbabayad nung panata mo kung hindi mo natupad. Bakit? Kasi sinundan mo ng insha Allah. Ibig sabihin, hindi pangako. Take note, hindi pangako. Ang salitang insha Allah. Bukas, magpapakain ako insha Allah. Kinabukasan, hindi ka nakapakain. Hindi ka magkakasala. Bakit? Kasi inasa mo sa Allah. Pero sa kondisyon, kapatid, hindi ka nagsisinungaling. Hindi ka nagsisinungaling. Kasi iba yung nagsisinungaling. Yung tao na yon na hindi nakapagpakain, kapag walang dumating sa kanya na biyaya at hindi siya nakapagpakain, talagang yun ang sinasabi natin, ninais ng Allah. Pero sabi ng mga ulama, kapag nagsabi ka ng, gagawin ko ito, tapos nasundan ng ibang salita, yung sinabi mo na yun na panata, hindi sumunod agad yung insha Allah, obligado na gawin mo yun. Kung hindi, magbabayad ka ng kafara. Anong halimbawa? Wallahi, sabihin mo, bukas, papakainin ko yung kaibigan ko ng tatlo. Ililibre ko sila sa KFC. Ililibre ko sila sa mamahaling kainan. Okay. Tapos, nagkwento ka ng salita. Tapos, ano nga ang araw bukas? Then, sinundan mo ng insha'Allah. Hindi tatanggapin ng insha'Allah mo doon. Bakit? Hindi mo nasundan yung salitang yun ng insha'Allah, yung panata mo na yun, kaya hindi yung tatanggapin. Ibig sabihin, bukas at hindi mo napakain yung tatlo, kailangan mong bayaran. Kailangan mo magpakain ng 10 mahihirap. Kung hindi, kaya kailangan mo silang bigyan ng damit pang sala. Ito ang marami sa atin na hindi alam. Marami sa atin, sa panahon natin ngayon, na kulang ng kaalaman sa batas na ito. May sinabi ang propeta sallallahu alaihi wasallam sa kanyang hadith, man halafa faqala insha Allah lam yahna. Man halafa faqala la faqala insha Allah lam yahna. Ang sino mang nagsabi ng wallahi, namanata, at sinabi niya insha Allah, pero hindi niya natupad, hindi siya magkakasala. Tingnan niyo si Musa alayhis salam. Si Musa alayhis salam, inutusan siya ng Allah na hanapin si Khadir. Inutusan ng Allah subhanahu wa ta'ala si Musa na hanapin si Khadir. Actually mga kapatid, bago ako lumipat, yung tatlong tanong kanina na itinanong kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unang sagot doon ay nasa surah Al-Isra. Nasa surah Al-Isra. Sabi ng Allah, وَيَسْأَلُونَكُ عَنِ الرُّوحِ قُلْ إِنَّ الرُّوحَ مِنْ أَمْرِ رَبِّي. Tatanungin ka nila Muhammad tungkol sa kaluluwa. At sabihin mo sa kanila na ang kaluluwa ay nasa kautusan ng Allah subhanahu wa ta'ala. وَمَا أُوتِيتُم مِّنَ الْعِلْمِ إِلَّا قَلِيلًا. At walang ibinigay sa inyo na kaalaman, kundi katiting lang. Yun ang unang sagot sa tanong ng mga Quraysh. Yung pangalawang sagot, wala po tayong time para ikwento ngayon. Nandiyan sa Surah Al-Kahf. Insha'Allah, sa mga susunod po, insha'Allah, abangan nyo lang po kami at ikukwento ko po sa inyo. Yung una, sino yung mga binata na hanggang ngayon ay binata pa rin sila. Hanggang ngayon ay binata pa rin sila. Years na ang pinag-usapan, hindi natin alam. 1,000 years. Hanggang ngayon ay binata pa rin sila. Nandiyan sila sa Surah Al-Kahf. Dalika fityatun amanu bi rabbihim wazidnahum huda. Fityatun amanu bi rabbihim wazidnahum huda. Mga binata na nanampalataya sa Allah. Nanatili sila sa pagiging binata nila dahil sa pananampalataya nila sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikukwento ko po sa inyo yan. Yan po ang tanong, yan po ang sagot sa pangalawang tanong na itinanong ng Quraysh kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at mababasa natin ito sa pinakagitna ng Quran. Isali kukwento ko po sa inyo at abangan nyo lang po
ang kwento ng mga binatang ito na nawala na po ang balita sa kanila. Pangatlong tanong, yan po si Dhulqarnayn. Yan po si Dhulqarnayn na banggit din po sa Surah Al-Kahf, sa pinakagitna ng Quran, ay ikukwento ko rin po sa inyo, inshallah, para po magkaroon kayo ng kaalaman habang binabasa niyo po ang Surah Al-Kahf sa gitna ng Quran, every Friday, ay maunawaan po ninyo ang inyong binabasa sa Quran at bibigyan ko rin po ng time sa susunod na aking lectures ang kwento tungkol sa mga katanungan ito na itinanong sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tingnan niyo si Musa alaihi salam. Sabi niya kay Khidr, nung matagpuan niya si Khidr, itong si Khidr at saka si Musa, nandiyan din sa Surah Al-Kahf ang kwento at inshallah, ikukwento ko rin sa inyo inshallah tungkol naman kay Musa at saka kay Khidr sa mga susunod na pagkakataon din na pagkikita natin dito sa live broadcast natin inshallah. Pero bilang ang topic natin ay tungkol sa inshallah, sabi ni Khidr kay Musa. Sabi ni Moses eh, "Allattabi'uka ala an tu'allimani mimma 'allamta rusda." Sabi niya, "Pwede ba ako sumama sa Khidr para manaliksik ng kaalaman sa mga kaalaman na ibinigay sa iyo?" Sabi ni Khidr, "Hindi ka makakatiis." Sabi niya, "Hindi ka makakatiis na sasama sa akin para manaliksik ng kaalaman. Hindi ka makakatiis." Ano sabi ni Moses? "Satajiduni insha Allah." Ano sabi niya? "Satajiduni insha Allah sabira wala a'si laka amra." Huwag kang mag-alala Khidr. Magtitiis ako. Lahat ng makikita ko, hahayaan ko. Pero ano sabi ni Moses? "Insha Allah." Hindi sigurado si Moses. At isa, abangan niyo po. Marami po mga kwento sa pagitan ni Moses at Khidr. Nangako si Moses kay Khidr na hindi siya magsasalita, hindi niya papansinin ang anumang makikita niya na gagawin ni Khidr, pero hindi niya na kayang gawin. Bakit? Kaya hindi nagkasala si Moses dahil nagsabi siya ng inshallah, inasa pa rin niya ang mga pangyayari sa Allah subhanahu wa ta'ala. Okay. Alam niyo ba yung pinakamalakas na nilalang ng Allah? Mas malakas sa atin, nilalang ng Allah maliban sa anghel. Mas malakas pa sa engkanto. Mas malakas sa atin ng mga tao. Sila po yung Ya'juj wa Ma'juj. Hindi ko lang pong alam kung ano po sa English. Sila po yung Ya'juj wa Ma'juj. Mas malakas sa atin at sa mga engkanto o jin. Ano ang tanda na sila ay malakas? Pag malapit ng magunaw ang mundo at bababa si Jesus sa mundo, lalabas ang mga tao, ang mga nilalang na yan, ang Ya'juj wa Ma'juj. Nagpaalam si Jesus sa Allah kung pwede ba silang kalabanin. Si Jesus, kung pwede ba silang kalabanin, ang sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, wala kayong laban sa kanila. Wala kayong kakayahan. Wala kayong kapangyarihan laban sa kanila. At sino yun? Ang Ya'juj wa Ma'juj. At ang Ya'juj wa Ma'juj, nabanggit din ang kanilang pangalan. At inshallah, mababanggit natin inshallah sa kwento tungkol kay Dhulqarnayn. Sila ay kasama sa 10 na major sign na magugunaw na ang mundo. Kasama sila sa 10 kwento ay 10 tanda na magugunaw na ang mundo. Pag sila ay lumabas na, ibig sabihin, napakalapit na ng pagkagunaw ng mundo. Kaya ang pagkagunaw ng mundo ay wala sa ating kaalaman, kundi sa Allah lamang. Pero binigyan tayo ng Allah ng mga palatandaan na kapag nakita nyo ito ay siguradong-sigurado ng malapit na magunaw ang mundo. Itong Ya'juj wa Ma'juj, bakit ko ngayon nabanggit sa inyo? Napaka makapangyarihan nila. Pero hindi sila nakakalabas dito sa mundo kasi kapag nakalabas sila dito sa mundo, sisirain nila ang kalawakan. Sisirain nila ang kalawakan. Lahat ng madadaanan nilang isla, iinumin nilang tubig. Lahat ng madadaanan nilang mga kahoy, kakainin nila lahat. Kaya ang mga Muslim sa time na yan, aakyat tayo sa bundok. Bakit? Wala tayong lakas sa kanila eh. Naguhukay sila ngayon para lumabas sa mundo. Ganun pa man, kahit na sila ay makapangyarihan, hindi nila kayang lumabas sa mundo. Bakit? Hindi sila pinahintulutan ng Allah. Sasabihin nila pag lumubog ng araw, okay, lumubog na yung araw, ituloy na lang natin bukas. Makapangyarihan na yun, nadilikha ng Allah, pero hindi nila kayang hukayin ang haram na inilagay ni Dhulqarnayn sa kanila na pinahintulutan ng Allah na mabubuksan lamang nila pag malapit ng magunaw ang mundo
At sasabihin nila, kasi kapag lumabas na sila sa mundo, actually mga kapatid, ang Ya'juj Ma'juj, nandito na po sila ngayon sa mundo. At ayon sa kanilang katangian, hindi mamamatay ang isa sa kanila hanggat hindi niya makita ang kanyang angkan na 1,000 ang kanyang angkan. At bawat isa sa kanila ay may 1,000 na angkan. Subhanallah, ang dami. Halimbawa, may pinanganak na isa sa kanila, hindi basta-basta mamamatay yung pinanganak na yon hanggat hindi siya magkakaroon ng 1,000 na angkan. Ganun sila kadami. Kaya nga sa araw ng paghuhukom mga kapatid, pag lumabas ng Ya'juj o Ma'juj, walang bakante dito sa mundo. Yung bang sinabi na kapag maglaglag ka ng karayom kahit sa sulok ng mundo, maging sa karagatan kasi pupwistuhan na nila yan, pag maglalaglag ka ng karayom, hindi malalaglag sa dami ng Ya'juj o Ma'juj. Tulad ng sinabi ko sa inyo, ang isa sa kanila ay hindi basta-bastang mamamatay ayon sa athar hanggat hindi siya magkakaroon ng 1,000 na angkan. Subhanallah, sobrang dami nila. Napaka makapangyarihan pa nila na binigyan sila ng Allah. Wala si Jesus mismo, walang laban. Na siya mismo makakapatay kay Dajjal, pero wala siyang laban sa Ya'juj o Ma'juj. Karagdagang kaalaman lang po ito. Actually, ang sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, sa bawat 1,000, isa lang sa aking umma ang makakapasok sa paraiso. Sa bawat 1,000, isa lang sa umma ng propeta ang makakapasok sa paraiso? Subhanallah. Sabi ng mga sabah, isipin niyo lang mga kapatid, kayo nanonood kayo sa akin ngayon. Sa 1,000, isa lang ang makakapasok daw sa atin sa paraiso. Ang hirap nun. Sabi ng mga sahaba, ya Rasulullah, paano kayo makakapasok sa paraiso? Bawat 1,000, isa lang? Sabi ng propeta, napangiti ang propeta, huwag kayong malungkot. Huwag kayong malungkot. Sabi ng mga sahaba, bakit ya Rasulullah? Kasi nandiyan ang Ya'juj wa Ma'juj. Nandiyan ang Ya'juj wa Ma'juj. So bawat 1,000 na Ya'juj wa Ma'juj, isa sa atin, pasok. Ang dami pa, ang makakapasok tayo lahat. Kasi ang bawat isa sa kanila, hindi siya basta-basta mamamatay hanggat hindi maging 1,000 ang kanyang angkan. Hindi magkakaroon ng maraming-maraming anak ang kanyang pamilya, 1,000 na angkan. Subhanallah, sa 1,000 na yun, isa sa atin, o di siguradong, basta ito, siguraduhin natin, nasasabahin natin ng Allah ng tamang kaalaman at hindi tayo magtatambal sa kanya. Okay, napaka makapangyarihan ng Ya'juj wa Ma'juj, pero sasabihin nila, pag lulubog na yung araw at gusto nila lumabas sa mundo, sasabihin ng leader sa kanila, ituloy na lang natin bukas kasi lumubog na yung araw. Makapangyarihan yun. Pero, hindi pinahintulutan ng Allah makapasok sila sa mundo. Pero pag malapit ng magunaw ang mundo, papahintulutan na sila ng Allah. Bakit? Sasabihin nila, lumubog ng araw, ituloy na lang natin bukas ang paghukay. Insha'Allah. Tingnan nyo, hindi, mga kalaban natin yun. Kalaban natin yun. Sisira sa kalawakan, sisira sa mundo. Pero nung magsabi sila ng insha'Allah, pinahintulutan na sila ng Allah nang ituloy ang kanilang paglabas. Dahil lang sa insha'Allah. Napaka-importante ng insha'Allah, kapatid. Mapapadali sa iyo ang pagtupad ng gagawin mo bukas, pangako mo sa sunod, dahil pag sinundan mo ng insha'Allah, ito po kapatid, tutulungan ka ng Allah na matupad ng pangako, ang iyong gagawin, pag susundan mo ng insha'Allah. At tandaan mo, pag mayroong insha'Allah, kaya makita niyo sa mga Arabo, mahilig sila mag-insha'Allah, kasi ang problema naman sa kanila kasi, minsan may insha'Allah, pero may kasama kasinungalingan. Sa atin mga kapatid, magsasabi tayo ng insha'Allah, hindi naman tayo nagsisinungaling. Pag hindi natin natupad yun, then magsabi ka pa ng Allah, gagawin ko insha'Allah, hindi ka pa rin magbabayad sa iyong panata na yan. Hindi ka pa rin magbabayad sa iyong panata na binitiwan mo. Kasi pag sinundan mo lang, insha'Allah. Bago tayo magtapos, may konting kaalaman na gusto kong ibanggitin sa inyo. Pag magdudua, may mga exemption naman yung insha'Allah. Pag magdudua ka, ya Allah, bigyan mo po ako ng magandang asawa. Ya Allah, bigyan mo ako ng magandang kotse. Ya Allah, bigyan mo ako ng magandang anak. Ya Allah, patapusin mo ang aking anak. Pero susundan mo ng insha'Allah. Dudugtungan mo ng insha'Allah. Hindi po pwede. Sa dua, pinayuhan tayo ng propeta na huwag nating samahan ng insha'Allah. Bakit? Hindi ka nga sure. Ang dua kapatid, siguraduhin mo na ibigay sa iyo ng Allah. Siguraduhin mo
na ibigay sa iyo ng Allah. Kasi ang kausap mo, ang Allah yung tutupad sa iyong dua. Kaya, tanggalin mo na ang insha'Allah sa dua. Yan ang karagdagang kaalaman na gusto kong i-share sa inyo. Pangalawa, minsan, mahilig magsabi ang isang tao, mananampalataya ka ba? Sabi ng pinag-usapan ng mga ulama ang bagay na ito. Ana mu'minun insha'Allah. Ako ay mananampalataya, insha'Allah. Malaking mali po yan. Malaking mali po ang pagsabi ng ana mu'minun, ako ay mananampalataya, insha'Allah. Ibig sabihin, hindi ka sigurado na ikaw ay mananampalataya. Hindi ka sigurado na ikaw ay mananampalataya. Maliban lang kung ang intention mo sa pagsabi mo ng ana mu'minun insha'Allah, parang gusto mong sabihin sa sarili mo na ako ay mananampalataya. So hindi naman pwede yun. Kasi sabi ng Allah, wala tuzakku anfusakum, wallahu yuzakki man yasha. Huwag niyong dalisay ng inyong sarili, huwag niyong purihin ng inyong sarili. Ang tinutukoy ng mga ulama natin dito sa akida, yung pagsabi mo na ako ay mananampalataya, sigurado kang naniniwala ka sa iman. Naniniwala ka na ang Allah ang tunay na Diyos, na may mga anghel, na may mga propeta, na may mga librong ibinaba ang Allah. Iwasan mong sabihin dito ang insha'Allah. Dahil hindi pwede dito ang salitang insha'Allah. So yun pong karagdagang kaalaman na gusto kong i-share sa inyo. Sa dua, tatanggalin mo ang insha'Allah. Tatanggalin mo ang insha'Allah. Ana mu'minun, insha'Allah, tanggalin mo rin ang insha'Allah. Kung mayroon kang hindi kayang gawin, kinabukasan, sabi ng mga ulama, sabihin mo ang insha'Allah kahit hindi mo kaya. Halimbawa, hindi mo alam ang sagot ngayon. Tatanungin niyo ako. Okay, Ustad, anong sagot dito? Hindi ko alam. Okay, pwede kong malaman yan. Explain. Bukas, sabihin ko sa inyo, okay, bibigyan ko kayo ng sagot bukas, insha'Allah. O, next week, insha'Allah. Tutulungan ka ng Allah na masagot yan. Bakit? Kasi sinundan mo ng insha'Allah. So, yung dito lang mga kapatid. So, ito ay kaalaman na kailangan at pinaka-importante sa atin dahil tulad ng sinabi ko, halos araw-araw kailangan nating sabihin yan. Dahil araw-araw tayong gumagawa ng panggawain ng pangkinabukasan o kaya pangmamaya. Kaya huwag mong sasabihin, oh, kapatid, papunta na ako dyan, undawi na ako, babayaran kita bukas, next week magkikita tayo. Huwag mong kakalimutan ng insha'Allah. Napaka-importante ng salitang insha'Allah. Ulitin ko, sinabi ng Allah kay Propeta Muhammad, وَلَا تَقُولَنَّ لِشَيْءٍ إِنِّي فَاعِلٌ ذَلِكَ غَدًا. Huwag na huwag mong sasabihin, Muhammad. Ito para sa kay Muhammad at para sa atin. Kay Muhammad at para sa atin. Mayroong ang kaida usuliya, al-ibratu bi'umubil lafad, la bi'khusus as-sabab. Para nga kay Propeta Muhammad yung aya, pero para sa atin lahat. Okay. Sabi ng Allah kay Propeta Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, وَلَا تَقُولَنَّ na li shay'in inni fa'ilun dhalika gada. Muhammad, wag na wag mo sasabihin, nagagawin ko ito bukas. Ikaw Muhammad, Abdullah, Khalid, Ahmad, Fatima, Aisha, sino ka man kapatid, wag na wag mo sasabihin, nagagawin mo ang gusto mong gawin bukas, illa ayyasha Allah. Maliban lang, sundan mo nang insha Allah. So hanggang dito lang mga kapatid. At abangan niyo po ang mga susunod na ating mga live broadcast. At ang aking live broadcast kapatid, ako po ang inyong kapatid na si Abdul Rashid Angiles. Every Saturday po ang aking live broadcast sa ganito pong oras. At abangan niyo po inshallah. Hanggang dito na lamang po. At kapag mayroon po kayong comment, katanungan o may mga gustong yumakap sa Islam, mag-comment lang po kayo. So, wasallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.